In this video dahil ka-end season pa lang kahapon kaya balik epic na naman tayo dito nagsama kami ng kasquad ko mag-RJ and ito sumunod na nangyari and dito guys super intense ng laban kaya tapusin hanggang sa dulo kung paano namin tayo ipanalo kaya music please. Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! I shall not rest until I restore my father's glory. Solitude is my Initiate retreat! Initiate retreat! I miss Azria under the moonlight, as well as her silver bow. Coba-coba try muna. Kadang bikin yang demam. Gue lah gitu orangnya. Nyet. Kadang bikin Maimuna. Gue lah gitu orangnya. Kadang bikin yang demam. Gue lah gitu orangnya. Kadang bikin Maimuna. Gue lah gitu orangnya. Coba-coba try muna. Kadang bikin yang demam. Gue lah gitu orangnya. Nyet. Kadang bikin Maimuna. Gue lah gitu orangnya. Kadang bikin yang demam. Gue lah gitu orangnya. Kadang bikin Maimuna. Gue lah gitu orangnya.
Kung umabot ka man dito sa dulo nitong video guys, baka pwede ba kitang maging isang supporter ko. Kaya dito guys, muntikan na kami matalo kundi nanalo. Shoutout nga pala sa mga nakalaban ko, at kung nagtataka kayo kung bakit ganyan ang videos ko, naka-record kasi yan. Kung naghahanap nga kayo ng squad, PM lang sa gusto sumali, lahat pwede dito kahit na epic or legend ka pa, at sana guys nagustuhan nyo ang video. I'm me, and there's no one I'd rather be. You can sit around and wait and see. For a moment I'll be standing free. So hurry up and wait for me. Got a bag of chips by the sea. The sun is down, I've got my smile now.